mga kamami, so ngayon nga yung araw na na-surgery na nga si daddy. Dahil nga may tatlo kaming maliit, eh sabi ko nga sa asawa ko, eh siya na lang yung pumunta sa hospital at maalaga naman sila dito. Kaso pag sapit ang last 9 ng umaga, eh may biglang tumatawag sa akin yun pala yung doktor na nag-surgery sa kanya. Dito nga po sa New Zealand, wala kang babayaran at libre pa yung pagkain at di ba diba? Napakaganda nga dito. Yung nga po palang na-surgery ni Mr. Eh, Anil sure, google nyo na lang guys para mas easy sa inyo. Late na nga itong video na to, 2 months ago pa to guys. Nataon kasi nung na surgery si daddy, uh, school holiday ng mga bata. So yung dalawang bata, nandito sila sa bahay, pangatlo pa si Sabrina. Alam nyo naman, wala tayong ibang maaasahan dito. Kaya sabi ko nga sa kanya, mas better na siya nalang mag-isa. At ganun nga karamihan ang ginagawa ng mga Pilipino dito. Yun nga surgery niya ay 6.30, kaya 5.30 pa lang. Umalis na siya sa bahay, malapit lang naman yung hospital dito. Pero syempre, mas maaga, mas mainam. Pero no bigla akong tinawagan ng doktor, na konsensya naman ako na para daw pampalakas ng loob ng asawa ko, kung makakapunta ako, pumunta ako. Kaya pumunta ako, guys. Nung nga tumawag yung doktor, pinapakain ko pa lang ng almusal yung mga bata. Kaya yung dali-dali na ako nag-prepare. Pagkatapos kong pakain, yung pinainom ko ng gatas. At salamat naman sa ama at may katabi kaming kapatid dito sa area namin. Kaya dali-dali kong tinawagan yung kapatid. Hindi ko na i-mention ime yung pangalam. Salamat po. Iniwan ko po dun yung dalawang bata at binantayan niya po. At si Sabrina nga, hindi ko na nga iniwan. Dinala ko na dahil nga may baby din sa si kapatid at saka sobrang galo na nga po ni Sabrina. At di nga tayo marunong mag-drive. Kaya ang ginawa ko na lang, eh, nag na lang po kami ni Sabrina. Eh, kagandahan, malapit lang po yung bus stop dito sa area namin. Ito nga po pala sa New Zealand, hindi basta-basta hihinto -basta yung bus kung saan-saan. Meron siyang designated area na doon lang siya mag stop Kaya yan, nagdala na rin ako ng kanin dito at saka yung tinola kaso ayaw din kumain ni mister dahil medyo naninibago pa siya sa kanya surgery nung naabutan ko nga siya, pinakain na daw sa ng yogurt at saka pinainom ng Milo. Kasi pinagpasting din siya guys dahil kinolonoscopy po siya. Pero salamat sa Diyos naman, normal naman yung kolonoscopy niya. At yan nga, dumating na nga po yung lunch niya, mashed potato at saka yung chicken. Tapos binigyan siya ng ice cream pero binigay niya kay Sabrina. Tapos tinimplahan kami ng Milo, pati ako po. May libre palang Milo at kape dito, ba diba? Ang ganda po ng hospital. Tapos binigay na nga yung reseta kay Mr. kasi nakiusap na kami kung pwede umuwi na po siya. Lalo na po, ang maraming pasyente ngayon dito sa Christchurch Hospital. Kaya yan, pumunta ako dun sa dun sa desk ng mga nurse. Sabi ko kung pwede ma-discharge na si mister para makapagpahinga siya ng maayos sa bahay at meron pa kami tatlong bata. At yun nga, binigay na yung reseta ng gamot. Sabi ko, kuhanin na lang namin sa pharmacy at yan nga, pauwi na nga po kami. Tapos na nga po ng hapon to, nung umalis ako, parang manabot na ako ng alas 10. Nung nakarating ako dito sa Christchurch Hospital, 30 minutes din kasi yung biyahe. Gawa na kapag magbabas, kaya iikot ka muna ng bus. Yung nga pala namin, eh, kinuha ko na yung mga bata, pinatulog ko muna sila. After nga po nung kami naman yung kumain tapos yan naguhugas na nga ako ng plato at ayun nga itong isa yung nagkikipagmarites na nga sa akin. Hanggang malalakas na nga talaga yung gamot ngayon. Bye bye!